Yan. Ang ganda ng pwesto ko ngayon dito. Dito ako sa tapat ng simbahan. Ayan. May ano sila. Meron silang grotto. Tapos ayan yung grotto. Si Mama Mary. Tapos meron siyang isda. Nantay ko yung anak. 3:30 lalabas na siya. Kaya lang naman yung eskwela sa tapat ng simbahan. Yan. So kalating oras pa ako mag-antay. 3:30 kasi labas niya. 3:03 pa lang ngayon. Yan. Yan. Ang ganda ng pwesto ko ngayon dito. Dito ako sa tapat ng simbahan. Ayan. May ano sila. Meron silang grotto. Tapos ayan yung grotto. Si Mama Mary. Tapos meron siyang isda. Nantay ko yung anak.